Hello sa lahat at welcome sa ating Musika 5. At kayo ay nanonood ng Aralin 1 ng Musika 5. Ang araling ito ay tungkol sa mga note at mga rest. Ang mga note at mga rest ay simbolo ng musika. Ito ay mga simbolo na ginagamit upang maaawit at matutugtog ng wasto ang isang komposisyon sa musika. Ang mga notes ay ang mga tunog na ating naririnig. Ang mga rest naman ay ang katahimikan sa musika. Ibig sabihin, wala tayong naririnig. May iba't ibang uri ng mga notes at rest. At bawat uri ay may katumbas na bilang ng kompas. Halimbawa, ang isang whole note. Ang isang whole note ay may apat na bilang ng kompas. Ang half note ay may dalawang bilang ng kompas. Ang quarter note ay may isang bilang ng kumpas. Ang eighth note ay may kalahating bilang ng kumpas. At ang 16th note naman ay may sangkapat na bilang ng kumpas. Katulad din ng mga notes, ganoon din ang rest. May iba't ibang uri at may katumbas na bilang. Una, ang whole rest. Ito ay may katumbas na bilang na apat na kumpas. Ibig sabihin, may apat na bilang na katahimikan. Sunod, ang half rest. Ang half rest ay may dalawang bilang na kumpas. Ang quarter rest naman ay may isang bilang na kumpas. Ang eighth rest ay may kalahating bilang na kumpas. At saka, ang 16th rest ay may sangkapat na bilang ng kumpas. Ang mga notes at mga rest na ito ay ginagamit sa isang komposisyon katulad ng bahay kubo. Titingnan natin ngayon kung ano-ano ang iba't ibang notes at mga rest na ginagamit sa kantang bahay kubo. Unang-una, nandiyan ang quarter note. Sunod, nandiyan ang half note. Meron ding rest. Ayan, quarter rest. At kung napapansin nyo, meron tayong dalawang eighth note. Pero yung dalawang eighth note na yan ay pinagdugtong ng tinatawag na beam. Kaya yan ay tinatawag na beamed eighth note. Kung napapansin ninyo sa komposisyon, may mga linya na nakatayo. Halimbawa, ito. Meron ding iba pa. Palakihin natin. Ang linya na nakatayo, tulad dito, ay tinatawag na bar line. Ang distansya mula sa isang bar line papunta sa susunod na bar line ay tinatawag na measure or sukat. Sa musika, para ding mathematics, kasi binibilang natin o pinagsama natin ang lahat ng katumbas na bilang ng notes or rest sa loob ng isang measure. Kung baga, meron tayong addition. So, pinagsama natin ang lahat ng bilang. Halimbawa, dito meron tayong half note. Ang half note at meron din tayong isang quarter note. So, ang half note ay may katumbas na dalawang bilang. Ang quarter note ay may katumbas na isang bilang. So, dalawa at saka isa. So, pagsamahin natin na meron tayong tatlong katumbas na bilang sa isang buong measure. Isa pang halimbawa. Meron tayong isang quarter note at isang quarter rest. Ang quarter note ay may isang bilang. Ang quarter rest naman ay mayroon ding isang bilang. So,
Pagsamahin natin, ibig sabihin sa isang buong measure na yan, meron tayong dalawang bilang. Ito pang isang halimbawa. Meron tayong dalawang quarter note at dalawang beamed eighth note. So, isang quarter note, may katumbas na isang bilang. Ang eighth note naman ay may katumbas na kalahati. So, dahil meron tayong dalawang beamed eighth note na yan, at ang dalawang kalahati, pagsamahin natin, nagiging isang buong bilang. So, meron tayo ngayong tatlong bilang sa loob ng isang measure. Okay, tandaan, ang bawat tunog na naririnig natin sa musika ay kinakatawan ng simbolo na tinatawag na note. Ang katahimikan naman ay kinakatawan ng simbolo na tinatawag na rest. At dito, ngayon, nagtatapos ang ating Aralin 1 sa Musika 5. Nawa ay may natutunan kayo at maraming salamat sa panonood. Bye!